ay kastoy ti panagbiag ni Apo Hawaiano. Ti amuda nanam ay ibiyag mo, di dalaam mo adumen a sakripisyo. Iti inaldaw gayem ko apa ng trabaho, iti binigat sa paenan tay bumangon. Agrubuat kan isaganam tay balon mo, no di ka makamaneho wenno awanan ka tay karro. Gamude mon tay bas para alas 5, ay biyak ni Hawaiano. Trabaho tapno nagdame tulyar mo, ay biyak ni Hawaiano. Isempang tabagin iti trabaho, Tinton bumakasyon ka Apo Hawaiano. Isaltek mundo umaala umadayakan ko, kas nula agayos nga opo ipainom mo. Di dalaan mo nagtuutang ka iti bangko, Tinton bumakasyon ka Apo Hawaiano. Paalaam to di Intero Abu Mario,